Tuwa-tuwa! Tangina! Tangina mo! Uy, ay, putang ina! Ay! Ikan mo na, gumupal ko. Ilang na tanong. Ano ako mag-iwas net? Uy, yan ba sa tikan? Tawid ka doon. Ay, baka tatandaan. Ito ba sa tikan? Sabi mo ako, ilis tayo dahil. Baba kayo. Ay, tayo. Ang tangina mo. Sapan? Ay, sapan. Ano? Ay, alaman. Wait ako rin. Ano kanina? Wala, magpakal. Isa na kayo kasaya mo. Wait, na-skate nyo. Ano na kayo mo? Sulok-sulok. Isiw. Mawagod ko din mga away. Huli mo na ako. Sige na. Hindi ka. Ano? Ikaw po na ba? Nagula ko tayo.
Sino naman sa nagalo? Wala. Hindi ko magpapagusin. Ang lumuman. Paborito kong pamangkin, nahilaw. Uy, bakit mo muli? Alam niya, palama ko naman na ganito. Ano pangalan? Pangalan mo? Si, ano, si Joseph. Joseph. Ano? Joseph. Ay, di ka nga, alam mo, ay, hindi pa pa niya. Ako, pinagpapin, ako, nabala nagkaroon ako. Natakit, ano mo, baka mo mga, ka, iyan. Iyan? Ito na lang. Si Dominic, ay si Tisla. Dominic. Benedict? Benedict, yung sa wala niya. Papa niya, papa nito. Ako pala. Oo man, pala, ayun na dyan. Iwan niya. Ako. Ay. Ay. Ay, mo na pa siya. Napunta na ako. Yun ang ito na sa mga ako. So, black and white and color. Din mo na sa ano din yan. Uling para sa tayo. Nakalagos ako.
Di ba na yan? Di ba kaya pero ka nahula? Dapat bilang yung sabi ko dapat back-to-back Hindi may nakakarinig din. Talagang hindi talaga sa inyo. Ito talaga nagpapakasigulo. Akala mo nito gusto ka ulit. Pero kung saan nila nito na. Ano yung pangat ko? Ano? Orang bakwa. Yun na yun. Makuha naman ka record na ano dapat makakuha naman record ni makakuha ka dito makakuha ka mga witness. Sila ko handaan kayo magpamuli naman sa PSA case ang record of certificate. Oo, makakuha ka dito. Ang record. Pagkatapos nakakalitin makakaano. Alin ka? Yun ha? Ay, sa kapitali na? Oo, yun. Ay, makita.
Ay, yelo ka? Yelo?
Ha?
Carlos, may Charuso, meron. Ikaw po pa ako dito parang. Baka na yung nag-open, no? Yup. Hindi ka man nagpa-open. Bakit namin sila ako lahat? Wala.
Alam ko kung paano din ang dapat okay lang ito po sa
Yo! Uy!
balik ko ng kalaban yun.
Ito yung Olympic, hindi ko magdali. Hindi pwede natin. Mga gawin na. Pero kung nagkakot ng ganito, umayo, nakakapag, diwa, ulo na ulo, madaya ka na na. Kasi may bibigyan ang bilis. Wala, ito. Kaya ka nangayip ka nung uli, dahil ko rin may pirang muna tayo. Hindi ka nangayip ka. Dong nga ni Dong. Sabi ni Dong. Mas may punto. Araw. Kaya ko, kasi sinayos.
Makulog dito sa pakulog mo. Manipil pa pala na pa yung boy. Hindi ka na sabihin, man! Saan ka ba dito pa dito? Wala na mga panin! Ano na yan? Ano na yan? Ito doon sinakan. Ala ka dyan! Exercise! Papadait! Papadidad! I go down! Open man sa to. Ano? Atay na lagot. Dahil papansin ko. Putik na papansin.
si motor. Bakit marunong siya para peso? Mas nagtaga naman sa nila. Ayan, ganyan na guys. Oh, ano na pa ang halos Upinsan to daan. Wala video. Wala siya. Para ano, Umulipat ka na naman dyan. Baka may kuha ng bushfire. Ako na din sa trio. Da. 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 Una. Una dyan sa trio. Ano na ito, ilaw.
ka na o. Ano ka ba? Sigarin ka. Hello. Ano? Alam mo, pag nabulog ka, Papansin ko Hello. na. bawat nangyayari. At ang ground, wala na yung wala no. Saan na ba tayo? Saan mo ako? Naglagaw.
Dot. Nakakaspell na. Nakakaspell na daw, Toy. Ha? Ano? Piso! Piso, piso. Inalandahan ko na. Ikaw, nakawan. Ikaw, tao, diba? Dos. Inatin mo, dos. At dos. Hanap piso. Yan ka, Toy. Malat na sa ako. Abot sa trade. Dapat din eh. Wala ka ba di ako? Wala pa ga. Nakakas pa naman agad. Ano yung update? Sir, magsunod. Restart na trade. Ay, sawan pa lang siya. Ito, kawin. Sawan. Ang sabi mo. At ikawan, out na. 13. Tapos, tupay. Open. Opo. Ito, paano ko pa sa may pagburato, no? Number 3. Sige, hindi na kapamila na. Ah! Matiba yun! Gisingog mo! Pagka ka nito. Separate. Perso. Good God. Sana mga ugali dito, kamatigan ng tao.
Ayan, say, ano, say. Ay, hindi pa lang ako. Diyos, nakabila. Magkano talaga ako sa kayo? Ang pinipin ng tayo. Case na po tayo. Hindi na ko ano. Ano, i-case. Pansan na lang. Ano ko na doon? Ah, ah, ah. Aquí mo daw ako. Let's go on. Ay, hey! Hey! Hey, dito na kayo! Ay, DJ, IKJ, Ooh! Hey! Pwede mo sa akin kung gusto ka ng anong bako mo kayo? Ito? Alam, tuloy ko, nagkakawas ko. Pag ma-free ka, tutok mo sa ano kayo na. Oo. Uy, Nadiri! May gagamitin ng sentro ko nga, yung nakadala ko sa iyo. Hindi pala puro, ayay! Sabi ko man daw ako. Ay! Okay, kasi server ko naman. Oo. Kasi natutog na pagsulat ko. Yung mga pala ko. Yun ang ating! Dati na naman, ano pa? Kasi ako, ikaw ikaw ang papunta. Ah, sige, parang pa si Jamie sa room naman. Ayun, hindi lang dala dito. Ano? Ano?
Puti ka. Eh, bakit to? Puti. Visit ka. Bakit ito? Sige na. Ayos ka na. Tanga yung sisisi ka. Niluwangan niya nga ba kami ni Gilia? Dahil nagpito kita mo na dito. Akong duwa ka na ka? Puti ka dahil na bo. Tira. Dinalig ako na. Ay, ibig ginawa ko na ang buwan. Nga, ikaw, tama. Ako, masina ko rin yung ano, o. Ako, na nga yung sigrio. Okay, ako din. Eh, mula na, buwan din, huwag ka na rin. Makasaling ka sa kuya ni Kung mo. Ulo ka na. Uy! Ay! Paano? Hindi yun. Okay na, sisando ko sa nagamit ko. Wala na daw ko. Ay, isa na. Ay, lumot ka rin ngayon. Bagal. Ay, sabi. Isa na nga din. Marta. Paano ba? Hindi ka napagsalita. Nagkakala ka. Kulang gila na, no? Ako si Susan. Mario. Kamagana na pa ako. Napasala. Napasala ka ng Islam. Ilang bulan. Kasi ito. Ay, tumahay. Ano lagi? Ito na tumahay. Yan, may trabaho. Pati ulo. Sorry. Ay, nagkakit. Ay, nilabasan ko. Nilabas ko na rin sa lang. Ay, ay. Ay,
nagsabay. Nagsabay ko? Di nga yung dahil talaga yan. Vlog ba? Hindi ko dahil na kaya lang. Hindi lang. Yun. Buti kang masaya. Wala na. Napamalit lang. Ulog. Napamalit lang. Ikaw nakapagod sa po. Dahil managisip ka ka sa bakbo. Ikaw lang pa rin. Ay, no. Buti ka. Buti ka. Ang magsara doon. Maray na mo. Nagkawal lang. Sarap pa rin mo. Magagamit ka ng sukog lang. Ayun! Ano ka? Buti kang napasala. Pwede ko na ito. Oo, ako ang mahilig kasi. Kasi ako, bawal. Ay! Pag-chi, kasama ka. Oo, kami na ako kino. Oo, naman eh. Pare na lagot mo. Mas kinakagin ka lang sa kanan. Buti kang tingin pa pala. Ano ang hindi ka napapawasan? Ano? Lagi pa, Ben? Ayos ka. Kuya, lagi. Happy Orlando. Sabi na makaramo. Okay, lagay ng tao guys. Ayo. Ala. Guys, ang utang ginagawa.
Jay, plus sila sa Jay. Hindi ko alam kung sa Jay. Ano, kung buhay pa? Ano kung buhay pa taga-dulo? Marito! Putik! Ay! Ay! Wala na.
Ano ba daw ini? Nakapuro naman natin mga yun. Di na kasi. Utang mo sa bahay. Oh, sorry po. Ay, nawala mo. Sarili. Wag na pag-book. Pag-book. Phone ang luwa. Phone ang pag-book. Hindi na mo. Ay, mo, hindi na. Yeah. Wala na pala yung aking kapatawad. Buong yun ako.
Kaya mo! Oy! Ay! Lalawan! Lalawan! Mga tanggo! Sisisiga ko ka noon. Kapag yung pa naman ko ba? Ano? Bakit sa mga doon wala ko tayo si, ano, si Lantan? Para maano kay sige. Ito pala na sa iba.
Tuloy ka, hindi ka na pariwag kang kaya pumasok. Tuloy ka na nasa bahay mo, tuloy ka na nakakasigas. Alam mo na lang, makita yung inaanado. Alam mo, hindi ko kasalanan.
So, kailangan mo ba ang banggay na ikaw sa mo yung ano, yung nakaulit na ay pagkakaan na pagkakaan. Kaya, hindi ko rin nasisip. Kaya, kasi sa
Sa train. Hindi, hindi. Ano lang siya, ha? Ano, din na ka na? Hindi na yung oras sa train. Ilan siya? Hello.
Kung pangayos, nakabayan itong mga gusto, hindi ko yung piyat na ayos. Hindi. Pwede ba yan yung magpakontak yung body? Or, ako mapapalala.
naman. Tulong pa naman. Pero hindi kasi ba? Hindi ba tayo tayo? Every day, yung pagkakalay sila tigil, sila naman. Kaya parang,
Bob. Ben. Ha? Derek ka ba? Hindi ka ano. Ako. Ikaw ako na nagkawan niya.
Mga hindi, natatakot. Ito yung nagkakaroon ng bata. Buhay na
ako. Ay, hindi naman ako. Sabi mo kami pa. Ito na pala wala ang ito. Hindi na yung mamusi mo ko. Sabi ko, makawalat ako. Nagbilaan ko, pilit ko sa inyo. Pilit ko, isipan ko. Wala, ano? Makawalat ako. Hindi, wala ko ito masama. Nagbulo na nga yun. Wala mail! Bakit wala na naman yung tata? Ay, Gusto ko na yung sorry. pogi mo. Pogi mo, nice ka. Wala ka man na puntay. Hindi ko makawa. Wait, ano ko na? Kapag cake, Gata. wala ang ano. Yung makeup mo na. Ay. Wala na. Mori ang ayos lang. Kaya natin ang sarili. Disco na para sa binagis. Nangyayari ako, pinto, nandang pura at kumigil lang. Ano ko yung mga lagi? Ang bad na to ay, pinutot pa. Lima din na lang. Lima din pa na. Ay, hindi ko kaya nakakagap. Ay, nakakalap. Mas magulang. Bruno, pero pa kami ng mabuhay. Yung ko, diba, yung tigpapatch pa nga yun. Hindi, malapit. Yung, anak, kaya tapos ba din? Nice, tingnan ni Kulis yung boy. Kami kayo to. Robot ko? Ano ito mag-inis? Bakit? Kuya, kung lusak ko, ang kapisak ko ay. Problema daw ako bibig. Grabe. Nakabon. Yung, Ano yun? wala ba? Hindi sa po, hindi ako ng tao. Laro lang din sa gusto. Hindi man laro sa lupa. Ako gusto ni Gusto. Siyempre, minsan tayo kami siya, wala ka. Tuloy ko kasi gusto. Pwede na kasi sa Sure. Sige, ganun ba yung kasi? Mataragdado ng problema mo. Sa gitna, nakuha na. Spirit mo ako sa mga Yung, kung may silugan, yung wala mo sa tulong. pwede ko na po. Dude, parang dito na dito. Ay, ano yun? Ang sigat. Wow. Putang ay, nalulog pa nga yun. Ano ako dun sa Oh? Hindi na ano, na ano niya, Chris, ano ka rin? na ano CJ. Ano? Hindi na sige. Ano din ba siya? Yung ale, ano yung sila ng kanta? Ang taon sige. Hindi yung sige. Favorito ba yung kanta? Yung kakanta. Ano ko lang ba? Yung favorite girl, pero sige live na kanta. Oo lang, muna ko yung kanta. My favorite girl. Wala ka rin sa kumati. Baka nang hangos, maano lang ako, kapitong, computer, wala kayo ano, computer na ako, wala ako computer. Para nakapresent ka na. Lalo lang kung may open pa rin, parang ay, nakaresent sila na pa rin. May silpong siya. Bakal. Ayan, yun doon sa nakalawa, ano? Mapaalam ka siya kayo. Ma, ay tita. Ma, sumama ka, tapos din yung ma.
Pero hindi na, mama, pwede niya naman. Alam mo, bagong pa. Bawal ka magmakita, dapat na. Kita yan kami si Bibi lang ako. Oo. Ayun kami si Joda. Yun ay dalit. Siya mo kay Bono. Magiging ba yung... Medyo na po. Magpinsan, magiging ba yung... Ay, so, kung kung naman sila, so, pero may nakaindi para, matundo ka rin yung agad-iwa. Pwede ito. Mang magiging mga sa... Teko mo rin gawin sa Diyos ng sige. Ay, susulit ko. Gawa lang yung balik. Result na, ibino. Bibili ako ng kotse. Sabi mo, bawal ng sakto. Napag-iposible na nagkakoti mo. Berota, bali na ako. Gusto, ibigay, buhay na gusto na. At wala na akong gasi ka rin na. Hindi ko pwede. BMW 3 series. Magdaliya ka, Ruth. Nagpipili na yung siya ng pagkakalo na ako. Saka ba yung spot sila na nakalo? Diba na? Diba na? Ito ba ito dito? Ano si big player na? Harap natin na siya magpasikod. Ito sabi ka, marami. Yung Castillo, yung Castillo for free. Ang Castillo. Buya ka na. Gusto ko na ako, marawat ako. Kaya kung kumina ko, may pinisindan, may sandi ng mata. Yung ito, saan yung pinisin sa kuya? Hindi ko na makikilirin. Subi mo ito. Kung natin magmakal ko na, hindi ko lang kami. Magpupunta ka. Hindi mo makilala. Hindi mo makilala. Makilala ka. Dugdo. Bog, pumayos. Wala. Ay, yun na siya. Eh, mama, sunod na siya. Video na. Ayan. Nine. Dumaan. Dumuralis. Sige, wala. Ay, singuray! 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 Babay. At ito Paano ka mo? nagkapos ka sa uya. Paano ka mo? Ya. Natulog ko sa uya. Natulog ka sa uya. Ay sa uya. Wala ako. Natulog ko sa muya. Ay, sumakanta. Hindi ko nagkanta. Mga tanga ka mo. Kasiri sa uya. Mabakal ng baseball. Ano ba? Gipar? Ano yan? Sumbagod mo muna kayo na daw. Gipar? Gipar? Yung ano ito? Kilo? Ano gusto mo? Umudo yan? Ito ako sa may iban mo ako pasirig sa araw nyo. Ano naman? Ha? Sige pa ka daw. Hindi ba? Friends, sorry ka friends. Sigalo ko mo din ko na sa ni TJ. Ang galangan ni friends. Parang may comment ko wala. Lumayan ako pangit ko mo. Pangit kami kaldaw. Uy, dito niyo na kayo. Wala binay ka. Diba no, safe manulit ka na sa araw. Iba mo kung paano magpasaro. Madungol sa Morales. Kami sa mga madungol sa Morales. Madungol sa Morales.
Ano nga yan nun? Matala. Sabi niya si Sage, Pila tayo si Sima ka lang, may bubuhay. Tawad na mga tasaro. Mato mo siya pagkong niya, nasukan pa. Magkanag yung kay Tudoro. Paano niya haranaw nito? Then may kita Manap siya. Si Jack. may kita ka ni Bulaan. Para sa inyo to, pupino ko na to. Ay, nato, may magkawat mo na. Matang mo kito. Hindi pa talaga ko makabawakalin. Pagpapin, parang pili. May bago naman. Di ba gamitin mo ng love ka, no? Yan. May di ba kapag may, ano, gumagawa sa CJ? Hindi ko lang karamatakan kung sino yung naka-Argentina. Gumagawa siya. Sabi ni CJ, kung ano din pa sa iyo. Sabi ni CJ, di mo ba yung kaulit mo para mo mga sabi ko lang, binaliktad ka ba kung siya sunod nga, eh? Binaliktad ka lang. Sabi ko nga, di mo ba yung, sabi ko nga, Narout niya siya. So may para pinaro ko ito. Dili siya nagbalik-balik baga. Sinaro niya yun ang ako to magkakasarado. Para ano nagbuman baga. ano yung nasa rin hindi mo kumakagulit siya. Di po kaya pa rin ba? Oo. Hindi mo ako. Binaliktad ko nga, still, Ibaw. Agad ko man nagbiling sa plasida. Agad nagbunay na din ko wala. May isa pa rin. Wala ko na lang mga lawas. Hindi ko na mga ini nagrurunda. Nagrurunda dito siya mga na dito. Pakagulot ang doon yun kung mapalitan na ako. Ito nung palagkikip ko ba? Iba pa naman. Ang bagang pitigro rin siya. Ikaw gusto na niya. Ay, wagi mo na muna kita ako. Sir, pabino. Dapat ka. Di ba, bakit Dapat yun lang. Dapat yun mo lang. Dapat mo lang. Dapat siguro ano ka po siya ka ba? Pag-usig ito dyan. Kaya na sinararag siya yung face, baga. Tigpipindot mo siya, no? Silver. Pagdorong, ito. Mulit siya, oh. Araw tubig siya ka. Kasi ako yung ano. Araw tubig siya ka. Pinubukitin ka ro. Ano yan? Parang dito siya. Paano ba ako sinakawad? Araw tubig siya. Oo, yung tao. Ha? O, yung mga ginip niya. Wow, baka makahindin. May ka na makawad siya. Pag siya ginibon, mausip. Ah, pinawala ko si Bilbe. Eh, si Bilbe. Hindi na nagkawad na pagkarap ko naman. Sulabot ka lang dito, diba? Ano ko nga, ano? Ngayon pa sa hindi ba awal ka sa ano? Ako ko na lang ako. Sigal. Yung bago. At ano nga talaga? Talaga may 20 pa ako na ako. Dabulo na nga yun po. Tapos para kung bakmaster. Maganda niya ang pitalo 20 pa. Nakakuha na kayo. Hindi mo na. Dahil man sa gaiman. Iba ko na. Ano yung sa break mo? Wala. Nagsaksak sa losig. Nagtago muna. Pili na ba ako shit down no? Okay. Ayun yung beef. Pagkabot mo, hindi na balik sa kao pa kay skin days. Oh, Ito, full pa siya. makabinakal mo. Hindi Pero to, dinudutapan na to. Iyan niya, ano? Nandiyan ko na. Pwede mo na si Jace. Nandiyan ko na. Balikan mo na 5. Ano? Hindi mo na siya.
Wala mo nang makuha ng mga dati. May puso ulan na. Ayaw niyo. Uy, wait lang. Dapat yung saan tayo? Pawala si Daw Jay. Hindi nang kulit na to. Hindi may pawala tayo mo. Ba't hindi ko? Yung pawala tapos pa dyan. Ito. Buti-buti mo sa gusto na mo no. Wala na ba doon? Ang pawalat. Naira. Yoros ako. Pawalat ka na Jilimay. Dahil na. Kasi ka mo. Magawa ka na yung kahon. Kaya? Dahil na. Mapala. Papawalat ako pa. Papawalat man ako. Pero mo lang din. Wala ka makapisa na yung isa to. Oo, pawalat man lang ako. Nakapanduwa ako. Ano, okay. Tapos, ay, diba?
Hindi lang ako sa guys. Pero may secret na sa 9 yan. Yung ito, ha? Yung matutulog sa tuwa, 150 plus 9. 9 times 4, kaya ito, 9. 9 times 4, 7. And 10 36. Times 4, 120,
tayo ko mga makuha. Pag-tunay mo na. Pasok tayo. Gamit. May yata.
pala daw sabi. Gusto ko na uwi. Đâu nào? Xây nhiều không ạ? Bisa po. Saya yang open, bisa po. Nakakaroon ka, pinakakasweta to? To? Ba? Nakakaswet. Kaya na ako na. Kaya na. Marunong ba sa lahat? Wala mo grade. Grade kita to. Wala mo grade. Okay, boy. Sige, wala kasi hindi mo yan nagtawag.
Ano Joy? Yan, tadi ka madilim ko eh. Hindi na Joy. Nasa yan, nasa ba? Hindi na oh. Ate Joy? Yes, guys. Ayan, ang kabasa siya. Yan. Ay, di ba? Ay, may tingin pala na yun. Ay, magpapagod ko rin dito. Ayun. Allah, kumuga. Ay, makalagay. Oo. Hindi ka namin ang mga ganyan. Alam na kami, si Daddy Black. Ikaw ba
Nagbayad pa sa ulo. Di ba may bato? Open. Ayun na. Lagi open mo. Ano pa kagay? Ayo. Baby. Ano pangalan ng bawat tao? Ano pangalan? Utang lang. Season number. Season Damit, pangunguna ko magubok sa mo. Utang nga, kitagpo. Sabi ko kasi, nawagin ako sa mo. Magbugaling mo na. Bakit mo yan siguro? Ano mo ko lang? Tulad din ba ba mo yan?
Ako ba na ako rin? Ako ba nga? Pagpupul ka ulit, bakit naman ka? Ano mama ito? Abala ko ba na yun? Ano ba ba? Kaya ako pa niya. Ako ba? Ano ba? Paano man ito? Paano man? Ang battery tayo, makikita ka lang. Ay, wait lang, pakilimutan. Tapos, ito naman po. Okay na. Yan. Hello, ito naman. Ang tawag ni ano ni mga account. Ano, ito ko na kasi na ito ko na ito. Pabay ko. Pabay, ano lang, pabay pa na. Talaga ko naman. Ayun! Pagdating ko, hindi na kaya kami wala mag space pa ba? Ano pa nag-space? Ano nag-space? Ako okay lang yung gawin ko. Oh my God. Wala mag-space. Ako lang ano? Wala mag-space. Ako na yung galaw. Pero mo na yung start. Ikaw, bata. Ano sa gamit? Anong mga sa gamit? Ulit hindi. Anong ginamit? Ay! Wala, mag-sit mo talaga. Binastit mo. Wala. Ay! Ano ba? Ano po ito ba? Kung yan ako ba, sir? Yan. Yan yung picture what? Di ba yan? Di ba si Tabo? Yan yung salamat. Yung dance, yo. Kailangan sa mga ano, ito na ano. Yan, ano ko mga yun daw pag ano ko mga natin. Alam mo na lang. 1, 2, 3. No, napay ko.
Ben, siguro kung makakalanggit. Yan, Juan! Ano mo? Gimon mo, ano? Natikalat ko sa imo. Ang kinikalat ko bukan nilo. Kaya ako malasita ko. Wala, pangabihan ikawas mo. Parang ano? At okay lang po bukan mo. Huwag mo din ginagawa. Parang, parang may Gusto. Hindi na lang para mag-ulang ako. may kasal na ba eh? Wala pa mga puti. Anik na yan po. There! There! Ang ganda na yan. Ito ito. Ate, go for No. What is that, right? Ayaw na. O, paano lumagal ako sa mga play? Mga bubo! Ano yun ito? May dabilis, no? May dabilis. Paano may dabilis? Dali. Ako nga, nagawa ko na eh. Wala ko ng kahit isa. Lawan mo ba si Queen? Ilan Uy, na? mali na kay Queen. Oh, snap blocks. Ano yun eh? Mga bubo! Ulit kita. Oh! Parot, may dala pa, may tatulong to. Puto din, puto din. Natablo. Ano sa'yo, Mel? Ha? Hindi naman. Natablo.
Ganun pa kung high blood ako ng ano. Pero mo dyan ang bal. Ganun pa kung high blood. Oo, tabahan ako to, pinanakanan ako. Ulit po. Tama no, yan, nawala. Tabahan na kami to, pinanakanan ako ba nila mo? Huwag kayo mga Napilan mo kami. yaw na naman. Ano yung chicken? Kuya no, ako na yan. Ano nga, ito, pipis pa pala yung pera mo. Ayos na, ang mga buli kami. Kuya, ito po na doon. Ako na marami to. Wait, wait. Kung pa mga buli ang mga alam ko, wait. Nalino ako ng sakit na. Makulay naman yung gamot. Isa ang kalaban mo, Dren. Ano? Wala. Ay, lulugyan ako. Wakamit mo. Ay! Ito ka mag-ano? Mag-ano? Ha? Paano mag-ano? Yuga! Bubaganda rin ni Marpan. Bakit? Ay! Paano matigo? Mag-double kill, kaya ito lang yun. Tapos sila, Di ba ako bumalo mo? ano yun eh? Sila? Ito mo na
Pagbagal nila sa pipik. Wala, may pinanaraw, no? Kaya di may look cute-cute. Kasi, wow ko yan. Then, gusto ko, men. Wala ko sa ako. Men, wala ko. Ah! Makapapansin! Bal, baka rin ako, bal. Ano? Yung wala lang dito. Sige, ganito. Mambiyak kami. Paano ba kayo ko? Alin ba kayo ko? Aray! Doon ako ba dito? Doon ako ba dito? Mereka ini mau pawarang kayo. Buliw talaga. Mereka ini pawarang kayo. Kailangan buliw na. Buliw din na lang dito ako. Buliw tayo 44. Buliw yan sa kuyo. Buliw PI. Buliw na sa inuban. Buliw bilo. Ito. Jay, liling gina. Uy, sa kulti, ikutik talaga. Hindi mo problem ko kung ako kamali yan. Ayan ako. Yan ako. Ako kayo din na talaga. Wala na walang... Utik kami yan. No, pagkapi na ako to. Sumikot, Jay. Ano yung... Ay, bilamin. Wala ka namin. Kaya talaga. Nadang ko na yung ka. Eh, wala ko wala ang ko. Turing call. Buti kami yan. Kaya naman. Sige, tumail. Ano naman? Lahiya rin lang mo kahit ako sa mga Melo ni May, sabi mo Melo, no? Yan, sige yan. Mga papansin!
know. Siya, paano kita, Ah, Basta wala ko ulit. si Kuya. Ano ka ba nung ka? Ako? Jay. Pinatay mo?